Hello mga bay, mga boss. Good day. Nag-troubleshoot kami sa Mazda 3. Ayan, yung troubleshoot namin. Wala siyang trouble code. O hindi magilap ng ating scanner. Yan. I-start natin. Kita nyo naman. Gumagalaw yung pointer dyan. Yan mga bay, mga boss. Special thanks pala kay Sir Edgar Manabat. Ayan, i-scan natin. Subscribe nyo si Sir Edgar Manabat sa The Mechanic TV channel sa YouTube. Salamat boss. Ayan, i-scan natin. Ayan, walang fault code. Yan, i-retrieve natin kung ma-retrieve or hindi talaga mahagilap ng scanner na mamurahin lang scanner to. So yan mga boss, mga bay. History pala nito ay ginamit ng may-ari, kaibigan ng may-ari. Tapos habang bumabiyahe, ngayon namamatay. Yan, check natin yung basic, check natin yung spark plug kung okay, check yung ignition coil. Start na yun, bay. Mayroon bang lalabas na kuryente. Yan, goods. Mayroon siyang spark. Start. Goods yung mga spark plug. Goods ko yung spark plug yan kasi ito yan. Yan, basic. Check natin yung pressure ng fuel. Yan, mahina. Parang ihi na gibos daw. Yan. On. Yan mga bay, mga boss. Pina-on ko sa kasama ko para kita ko sa labas kung malakas ba yung pressure. Mahina talaga yung pressure niya. Yan. Pag start malakas siya. Medyo malakas pero mahina pa rin. Yan, parang ihi lang. Start. Mahina pa rin yung pressure niya. Ito isa sa mga dahilan kaya ayaw manda yung sasakyan. So yan, check ulit natin kung okay ba or not. Yan mga boss, mga bay. So yan, check natin yung spray. Yan, wala pa yan. Check ko yan yung injector na yan kung may lalabas. Start, bay. Hindi pa nakalagay yung socket. Parang umihi lang. Okay na, bay? So proceed tayo doon sa fuel tank. Yan, nakita namin na yung hose na yan ay may crack. Kaya dyan lumalabas yung pressure. Imbis na high pressure na papuntang sa rail niya, mahina yung pressure doon na lumalabas kasi may butas. Bumabalik yung gasolina sa tangke. Yan, kita nyo naman na patulog-tulog siya. May sira. Yan, si Boss Edgar nasa Malaysia to. may talaga na basic check muna bago hatulan. Yan boss, para makabili na yung may-ari nito, para butas naman yung bulsa ng may-ari. Yan mga boss, mga bay. Fuel. Shout out pala kay dito sana. Papunta na Mats sa Mechanic. Tsaka kay high pressure. Ngayon ayaw magano kasi butas yung Master Garage Philippines. Shout out sa yung lahat. Go ahead.
Salamat boss ha. Update ako pag kay palitan na to ng may-ari. Idol Thank you boss, God bless. Mechanic of Japan. Kalimutan ko yung pangalan niya. Yan, butas yung ano niya. Butas yung bulsa ng may-ari niyan. Walang So, start. yan, orderan pa natin ang pisa yan. Mission ko yan. Update ako pag Yung mayroon spark ng darating. Ito yung isa Yes, sa mga dahilan. Kaya may pressure siya pero mahina. So, yan, nakita nyo naman na may butas. So, Tagabaon sa gawin natin Pero sana sa inyo. i-test para makita nyo. So, abangan natin ang update kung Mga napalitan sir, na to. mga boss, mga bay, go ahead. Yan. Yun lang, thank you so much. Check natin Okay. yung pressure na lalabas sa hose. Opsa. Yan. Yeah. Mahirap talaga pang mag-isa, kailangan ng kasama. So yan mga boss, yan o. Kaligo-ligo pa taga sa Okay na, bay. So yan lang mga bay, mga boss. Thank you for watching. God bless. Ingat sa lahat.